did you decide to to go into social media specifically to explain complicated topics about the economy? Yeah, well, actually, before, naman, even before I was at the DOF, madalas na interview mo na ako before. Eh, I engage uh, sa media to explain basic concepts, issues, kasi I think important maintindihan niya na mga tao. But after I left the the DOF, and then after na realize ko ano na nangyayari sa lipunan natin sa quality ng governance natin na realize ko that I have a moral responsibility to extend ko ano yung tinuturo ko sa classroom outside the classroom and then eto nga nagiging powerful tool ang social media so why not hindi naman siya masyadong dagdag na trabaho sa akin dahil ginagawa ko rin naman siya every day hmm. so what's the harm yun nga lang i have to study the technology hmm. so medyo challenging but so yeah. basically, this is an uh, extension of the classroom for you yes extension of the classroom extension of the Um, social work I do because even if I'm a professor in UP, I have a lot of extracurricular activities. Like what? Isa-isa natin para may idea hmm. sila. So before, uh, even before joining uh UP, I was a national coordinator of Bantay Kita. It's a national coalition of civil society organizations monitoring mining activities in the country. Mm -hmm. And then I was, I became part of the global council of that Civil Society Network. It's called the Publish What You Pay Coalition. Mm -hmm. And then while at UP, I was also elected to be part of the Global Board of the Extractive Industry Transparency Initiative. Wala nga itong bayad, diba? So mm -hmm. for seven years, I was part of that board. And what we do is to identify mga governance practices that can improve yung mga mining uh extraction of fossil fuels discuss environmental social issues going to global standards so that countries would apply these policies and the philippines is a member of that organization so it's EIPI and then i was recruited to join the department of finance but after the department of finance now i just got selected to be part of the global steering committee naman of open government partnership at nakaabang ako to co-chair the organization with the spanish government this october mm -hmm. So, so sa, UPI UP, ano yung gano'ng gano karami hmm, load mo, teaching load? Full-time. Full-time. I'm teaching full-time. Plus, I'm also the director for research wow. Oh. ng UP. May tulog ka pa ba? Yes, nakaka-saxophone pa ako every day. Ah, talaga. So, kahit pa paano tayo balance. Yes, yes, balance. Yes, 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 yes. Okay. So, yung ano, yung, pagpasok sa social media to popularize the, the, these topics, sabi mo, you felt you had this moral obligation yeah. to do this. Okay? Pero, the transition, how was it? Oh, uh, not very difficult in the sense of because I'm a professor, I can talk for hours eh. I can discuss all these issues and even before, nung estudyante pa ako. I was also a student council chair ng UP. So lubog na lubog ako sa mga ganitong usapan. Um, it is just challenging kasi hindi ko alam kung paano i-handle yung social media. May mga trolls na, and then maraming tao nagko-comment, may mga demands, and then you have to sustain yung pag-post regularly. Hindi pa rin ako ganun kagaling kasi I, I'm not able to post every other day, but I try to post at least once a week. And then I try to mix it with kung sino ba talaga ako, that's why I post music because i really love music and i think i can that's something that i can share mm. with with the with the people who follow me on social media so this is the real you the authentic shallow magno yes. uh, on social media sinama ko na yung mga bonsai ko din minsan oh, de di ba I, I teach chaya. them how to fix one side. <laughs> si Mr., <Mister>, parang napipilitan. <laughs> Yun nga, sorry ko, professors naman tayo, edi eh, may natural, ano ako, diba, <laughs> resource person sa bahay. Alam kasi sumama ka dito, mag-discuss tayo. Hindi, <laughs> nakikita ko si Mr., parang awa ako, parang wala ako siya sa mood eh. Ah, nalika dito, nalika dito. <laughs> alam ka dito, alam ka dito. Alam ba, nahihirapan ka pa pinitin siya? Hindi naman, wala naman siyang choice eh. <laughs> But, kasi he's a professor sa UP Law. Hmm. Constitutional Law yung expertise niya. And he used to be an environmental lawyer also. So ang dami namin convergence. And this is a usual conversation sa bahay. Ah, okay. So, so why not put it on camera? Yeah, so actually, i-record mo yung dinner discussion namin kasama yung mga kids. We always talk e about ka na. issues hindi kami nag uh, hindi kami nagsesensor ng topic eh. Tapos dahil yung bahay naman malapit sa Congress, every day pagdaan mo sa Congress may nagra-rally. we explain that to kids. Hmm. Walang censorship sa bahay, even kung bata or So malapit pala kayo sa zoo. Ay, yes. sa crocodile farm. Oh, sorry. Oo. kaya bagay yung mga hayop sa bahay namin. Ah, okay. So, uh, pagdaan nyo, uy, dito yung ano. Oo, mga kamag-anak ng mga pets. Don't have to go to Palawan. Ah, okay. Huwag ma-offend ma yung mga crocodiles sa <laughs> Baka ma open yung crocodiles sa comparison eh ah so very interesting uh, conversations pala no yes, how many kids yes, you have yes. we have three kids tapos lahat ng level yon so one is in college one is in high school one is in elementary Tapos isang girl lang yung bunso and yet you can talk about these topics across yes. the the age groups yes last week my my daughter was saying oh let's celebrate the uh, pride month and then she started asking oh, what is a pride month and then my son was explaining we're talking about gay marriages. We talk to them about the whole LGBTQ plus plus spectrum. Sa nine year old ko ah, we discuss that. Yung second son ko nga no elementary nag book report. Ang binuk report niya communist manifesto. Binasa eh. well, <laughs> niya. Yeah. And then he has his own conclusion on on those issues. So, um, you know, after the elections, nung presidential, uh pinag-uusap na, uh, di pa na kaya hey, tayo na ibang countries. It's easier for us eh. Aminin naman natin at hindi. We, to bail out. Diba? But it's the kids who said, paano na yung brain drain? Sino na yung gagawa ng mga ganitong trabaho sa Pilipinas? So sabi ko, okay, as long as you're all on board, we'll stay. Ah, pero that was a serious consideration at that time. Um, inisip ko, kasi we're talking about the future of the kids. The kids, like, yeah. Oh. Tayo dito. Sige, kasi kaya, the, adult, eh. the adults can survive eh. Yeah. Tapos kung upper income class ka, you can pay for good school, yes. out-of-pocket healthcare system. But do you really want them to grow in this society na walang social security? Hmm. Diba, every time magkakasakit ka, feeling mo mababankrap ka. Oo, oh, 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 totoo yan. The quality of education, gaano kalaki yung kailangan mong gastusin para lang magkaroon ng maayos na edukasyon yung anak mo so that they can enter UP and Ateneo in college. Ay kakuunti lang yon. Exactly. Karamihan sa mga bata hindi pa pinapanganak talo na. And how much tax do we pay? Hmm. Essentially, yung rate ng tax na binabayaran sa Pilipinas halos the same ng tax na binabayaran sa ibang bansa. And yet, sila alaga ng gobyerno nila mula birth to death. Puusapan natin 'yan. Uh, ba bakit ganon? Sa iba yung yung idea ng social ano, yung social uh, services delivery, parang mas ramdam. Sabi mo yung rate pareho, di ba? Pero sa atin bakit hindi uh, ganun kalaking balik? Ano mo? And that's another reason kung bakit ko dini -discuss sa economics. Kasi sa economics, it's, so it's not just about the numbers, the data, it's also about the thinking. And napansin ko kasi sa atin mga Pilipino. madalas, when we discuss policies, when we make positions on issues, driven siya ng loyalty mo sa politician. In economics, may very specific role, role ang government sa lipunan. Di ba? When market is perfectly working, pabayaan natin yung market. But there are Stay issues out. like externalities, paano kung polluter, like mining, naninira ng kapaligiran, that will have an effect on other people. So, dapat nire-regulate yan ng government. Um, may mga may mga serbisyo na hindi naman pwedeng individually provided like national defense, 'di ba? Alang na ano, ko ng security laban sa China na ako lang. <laughs> so dapat national level 'yan. So that's the reason people came together to form government to provide certain services. To serve them. To serve us. Mm. Oh, tayo yun. Oh, oh. Yes, diba? But at the same time, may isa ding napaka-importanting role ng government because even if the market is working efficiently, hindi naman tayo pantay-pantay pinanganak eh. Maaaring efficient pa rin ng system pero lahat ng wealth nasa isang tao. Concentrated. Concentration of wealth. So, ang isa pang importanteng role ng government is redistribution. So that's why we have social services, education, health system, retirement program, so that we protect yung mga tao mula birth to death. Mm -hmm. Madaling sabihin na, hindi pag masyado ko nabibigay ng dole out sa mga tao, tatama rin sila magtrabaho. Eh. But the reality, nung pinanganak tayo, hindi na tayo pantay-pantay eh. Mm -hmm. Diba? Ikaw, papamanahan ka ng mga assets ng magulang mo. Dalakan nila sa... Kaso, <laughs> <Asso>, wala eh. <laughs> mayroon ako na, na talungan. As in zero, sa Diba? Pero yung mga ibang tao, pag pag pinanganak sila, may mana na sila agad. Bibigyan na sila agad ng house and that ng parents nila. So, may hindi na, mo na kailangan graduate, isimpen, May kotse na. Diba? Yeah. Samtalang so, tayo, tayo. kailangan natin kumayon. Yung una mong kotse na, na nakuha nung ano ka isa product of your pagtatrabaho. Ito, yan. Yeah. First car ko, second hand, Nissan Sentra Series 3. Diba? Yung binomodel nung 90s niya. <laughs> ni May Richard Goma. <laughs> talagang gusto mong gumraduate para magtatrabaho ka na para mabili mo yung una mong sasakyan. Yes. Pero yung mga ibang bata, pag tungtong ng 18 years old, niririgaluhan ng magulang ng sasakyan, right? And they go to good schools. And when they go to good schools, they find good jobs. Hmm. Yung mga low income, you go to a public school. Walang classroom, walang internet, walang libro, overloaded ang teachers, malnutrition. So, anong mat ang unang tanong, makakatapos ba siya? Kung makatapos siya, anong klaseng trabaho yung mahanap niya? So, ito yung role sana ng government na kailangan nating ayusin so that mag, kahit pa pano magkaroon tayo ng equal footing sa lipunan. Kasi it's not equal in the first place. Ang tanong ko, yung trajectory, mas palayo ba? For instance, mas palayo ba yung disparity between the wealthy few and the poor majority? Yes, and that's a, that's a global reality, ha? I was, I was showing the other day sa isang conference, we only have one percent of the global population ng mga millionaires mm -hmm. in terms of dollars. Mm -hmm. And yet, you combine the millionaires with the middle income which is about 12 percent of the po global population and they own 85 percent of 12? global resources. Wow. At yung kalahati doon, yun yung poor and miserable and we only share about um, 1 percent of uh, global resource So, di ba, parang this is very alarming and yun sana yung nakaka na rule yan ng government eh. But then, yun yung pinaka-main motivation ko talaga. It's not just to discuss statistics, but to shift the thinking na we came together to form government to address all these issues. And so, we pay the taxes for the government to do that. <music>